Eman Stories. Hello everyone and welcome back to my channel. This is Eman. Ngayong gabi ay babiyahe kami ng mama pabalik ng Manila para bisitahin ng bagong baby ng pamilya namin. So dito ngayon kami sa terminal dito sa Bicol Central Station at hinihintay namin ang aming sasakyan which is Peña Francia Trip Code U. At ito na yung aming bus. This is bus U, bus number 55. Medyo luma na yung bus pero in fairness, napakaganda ng mga upuan nito. So very comfortable. At saka by the way, nakuha naming upuan itong seat number 1 and 2 which is nasa harapan lang. So this is 2x1 bus. So the seating configuration, idalawa sa kaliwa and then isa sa kanan. This is a reclining seat, so very comfortable. Maluwag pa ang mga upuan dito. At meron din pala siyang footrest. And the aircon is okay lang, hindi masyado malamig. And speed limit is up to 80 kilometers per hour lamang. The ticket cost is 1,250 for adult. Yung legroom pala itong bus na to ay napakaluwag kaya pwede pa maglagay ng gamit sa harap. Dito wala akong kulang kanya rin. Sa Pamplona naman na here. By 9 o'clock biglang bumuhos na yung malakas na ulan. Dito, simulan na habulan. Nasa harap namin ay isang Antonina bus at pinipilit unahan nitong bus namin itong Antonina bus pero medyo mabilis pa rin siya.
Ang meal stop namin ngayon ay dito sa McDonald's Pagbilao, Quezon. Before kasi ang meal stop namin is dito doon sa McDonald's Villa Escudero. So first time ko lang dito at nagulat ako, karamihan ng mga tinda dito ubos na, wala na yung mga burgers, puro chicken na lang available. Palitan na pala. So that's my vlog for today. Thank you very much for watching. Dito na kami sa Manila. And I'll see you again on my next video. Bye-bye! Eman Stories!